ngayon ay gagawa tayo ng chicken siomai. Yung pinakasimple na paggawa ng chicken siomai. Ito na yung chicken. And then, na-grind ko na ito sa food processor. Tapos, ito yung celery, carrots, at saka onions. I-grind ko ulit ito, guys. Tapos, bawang. May bawang tayo dito. Grind muna natin ito. Ito na siya. Tapos, ihalo natin dyan sa chicken. Kunin mo, ipasok mo yung mga nandun. Lagay na natin tong bawang. And then, itong pinaghalo-halo nating mga carrots. Dinamihan kong gulay para ng carrots para makakain ng mga anak ko kasi hindi sila gaano sa gulay. Kaya ihahalo ko sa karne para makain nila. Asin, paminta. Natin ng paminta. Sesame oil. Lagyan natin ng sesame oil. Mas masarap. Oyster sauce. Ihalo-halo na natin. Pwede rin ibalot nyo sa spring roll. Kung may tira ako dito, gawin kong spring roll. Ganito guys yung gamit ko na pangbalot ng wrapper ng siomai. Kaya ngayon ay magbabalot na tayo. Balotan time! Mahirap tanggalin ah. Kasi ito ay lang. Ilang piraso lang. Keep gold. Hiwalayin muna. Ito na guys, oh. Yan. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25 pieces na. Ngayon ay magbabalot na. Balot-balot. Yan. Spread ng ganyan. And then, ganon, ganon, ganon. Pagdugtungin sa gitna. Ano siya guys? Charan! Ito na yung siomai natin. Yan. Wow! Hindi pare-parehas ang balot kasi yung bunso ko kanina nakipagbalot. Tapos kaya hindi pantay. Pinabayaan ko na lang. At least nakatulong. Hintayin lang natin. Madali lang yun maluto. Then lagay ko ulit i-store ko ulit sa baunan. Check ko na yung siomai guys kung pwede na siya. Kasi madali lang ito maluto. Let's see! Oh! This is it! Pwede na yan guys. Pwede na. Pwede na to guys. Ang gagawin ko dito ay ilalagay ko ulit sa baunan. Sa mga lunchbox. Para pag gustong mag-ulam ng mga anak ko, ire-reheat na lang. Lagay na natin guys sa baunan. Tapos, ilagay na natin sa ref. Kasi, yun, para mas matagal. Para hindi masira agad. Kasi pang baon-baon o almusal ng mga anak ko to. Guys, ito na siya. Ilagay ko na dito. Yan. Tapos, i-ref ko na. I-ref ko na ito mamaya. Papalamigin ko lang. Oh, yun. Bye guys! Sa susunod ulit natin na pagkikita. Bye! God bless us all!